Kamusta? Magandang tanghali sa inyong lahat. Guys, magluto ako ng spicy chicken curry. Pakita ko sa inyo ha. Kasi hindi ma-view yung sa hindi maikot yung camera ko, guys. Wait lang. Pangit ng cellphone ko. Basta ipatsyogin lang baga. Hindi talaga yung camera sa back. Kaya ikot. Kailangan kong i-exit. Ayan guys. Itong mga spices nito. Ito yung gagamitin ko. Ito siya. Lagay ko na ito dito. Ito siya. Naka-blender na sibuyas. Ayan siya. Naka-blender na sibuyas. Nilagay sa freezer. Lahat ko na lang kaya yan. Mamaya ilahat ko yan. Tapos, ito naman siya. Luya. Luya naka-blender. Okay. Wait lang. Done. Okay. Ito siya, luya. Later. Luya. 100 subscribers ko dyan. 1,000 pa nga lang. Yeah. Is 10,000 enough subscribers? Is it a Barbie house? That's enough for me? Kasi Because of the Barbie doll. hindi pa tayo makabayang-bay ng Barbie doll, baby. Wala pa tayo sahod sa YouTube. My best friend like Barbie doll also. But you like house? Wala tayo sahod pa, baby. Ay, hindi pa nga tayo monetize eh. Wawa naman ang baby ko. Ito siya, guys. Tigas. Bawang yan siya. Ito. Saan ba? Sibuyas, bawang, at saka luya. Na-blender ko na to lahat. Blender ko lahat ba? Para pag nagluto. Kasi yan ang ni Bianan eh. Ang Bianan ko dito, maarte. Yan siya. Okay. Tapos, wait lang ha. May hawak-hawak ko yung cellphone ko. Kukunin ko yung spices. Kukunin ko yung spices. I-ano ko yung camera, guys. Naka-back kasi yan siya. Ito naman siya. Pasensyahan nyo na po ang bahay namin ha. Kasi pangit ang kusina. Ito naman siya. Turmeric powder. Turmeric powder yan. Kunti lang. Kasi meron na yung kanina doon. Yes. Pangit ng lagayan nila sa kanila to guys, hindi pa napalitan, bago lang kasi kami dito, 6 months pa lang kami nagdating. Ano ba yan? Gulat naman ako sa putok Chili powder. Yeah. Chili powder. Quack. Quack, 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 quack. Tapos ito yung mix spices. Spicy. Yikes. Mix spicy. Yeah. Can I mix it? No, don't touch. Just mix only. You Yeah, have to mix. please, better. I have to work. Please. Oh, delicious. Okay. Let's wash it. Ano ko mamaya ang guys, ayan, ihulog ko muna itong manok para sa anak ko ito. Ayan siya. Ito ko dyan. Pagpasensyahan nyo muna yung video ko guys. Kasi
ano lang to eh, madilim. Tapos, alam nyo na, buhay mahirap. Ganito talaga, luto sa ano. Ito guys, ito siya. Manok, pinakuluan ko na mayroong turmeric powder, tubig, asin, at saka yung bay leaves. Tapos, ipiprito ko yan dito after na mapakuluan. Yan, ito-fry ko yan. Fry ko yan siya. Okay? Fry ko muna siya. Tapos mamaya, iluluto ko na yan siya sa ano, sa mga spices. Ganito ang buhay sa probinsya guys. Lutong ganito. Nasa ibang bansa ka nga. Kaso na asawa mo ay ano man, mahirap lang. Katulad ko lang din. Isang kahig, 3 tuka. Baga. Ay, naku. Tapos yan, yung sinain ko. Yung sinain ko. Kasi kita nyo to guys. Panandok. Panandok ni Lola. Ayan yung panandok ni Lola. Alo. Yun po para ano. Kasi kakahulog ko lang ng bigas. Ano po pala guys. Ang buhay mahirap. Guys, ihuhulog ko na yung spices ha. Halo-haloin. Hindi ko maano. Hindi, ganun ko na lang. Kita na lang siguro. Kita ba guys? Wala akong lagayan ng ano guys eh. Wala akong lagayan ng mobile ko. Kita pa pala. Ito yung mga spices guys. Yan. Ilagay ko na. Sinulog ko yung patatas na hiniwa guys.
chicken eh. May luto na. Ay, nakagalitan mo na. Ito na sa lamig, bigyan mo. Ito na sa lamig. Kaya, malambot ka na ba? So, ito yung asin. Asin. Guys, ito yung manok. Ito na yung manok.
Yan guys, yan ako yun. Ito pala. Yan. Sila. Ito sa ba? Ayan guys, nahulog ko na lahat. Sigaan ko na lang ng sigaan yan para maluto. Ayan. Liparin ko na yung ano guys. Liparin ko na yung lutuan sa ano apoy. Alam mo guys, ito mga dahon-dahon to ng kahoy, mangga, dahon ng niyog. Dito mga dahon-dahon, pinagsisiga, magluto. Ayan. Hindi nasasayang dito mga dahon-dahon. Pinapatuyo yan, tapos yan ginagato mo. Yan siya.
sa atin, di ba, sa Pinas, tinatapon yan, binabasura dito, hindi. Wala kang makitang ganitong basura dito, guys. Walang basura dito nakatambak, guys, kasi mga ganito, mga plastic, mga tulad nito, yan, mga karton-karton na yan, pinapanggatong yan. Ayan, guys. Hindi, may ito, ma. 看别人，俺还没地了是吧？ Ayan, asa. 也得，我说你就知道了， Basic. At minsan, 来干一点不？ ikaw. Pwede ni? Ida. Kita lang ko. Lo bang lagu itu? Masalah komus. Iya, belum desa. Kasi, what night? Masalah komus sih. Ibarat mu kan? Kumasula ko nisi. Kudu hiyas de dakle hiyas. Guys, aro. Nah, kudu hiyas, kudu samne tu ada de. Samne de. Ada tu samne lo bundi. Adi, Nah, de. Baran kustu. abar ki aro. Ada. Ah, ada samne de. Ah, Ada. adi ada nih. Ada. Nah, Russian adi ada. Aku ruang dulu tu bando boleh. Adi ada. De ya. Oh, sini. De ya. Abar. Nol. Normal. Bersih na kami na. Muhung wale muh kami gele ye gubde ya. Asya lara bisu. Lagdo na, kitso lagdo na. Na bisu lag. Tadi koy. Eh? Ye ko are. Zao beshi dile tu kai ditti na. Ki. Ako yaar beshi dal dile kai ditti na tu. Zao to aro kaise kom kai tem. Edi zalak mo. Aro. Na. Acha. Ador kana zao zao. To ba kai ter na zao beshi dile. Oy, si ano to ay si. Mursula zala sina. Oye, sola dia ya akra ko rute ko diele. Mas sai sa seni. Sino mas? Edi mas. Kana dona di la ya ba sen. Ko tu kita ta. Edi kitso na. Kita kay Bueda. Tasli mo dona na. Tasli mo sara ka sana beji. Ini hanu lagu di. Di pas naman kay buhok. Kana. Ko balla kana ba sara. Alo hani ne boyi ti salunda. E salunda na mai hange boyi. Ab ze gosul kana kotten na. Ala na thani besi. Ay, gusol. Aba ni, ay, gusol no. Ti kotti na. Na ay rukto nga si tanda. Kalga ay gusol, gusol. তো কত বইয়ে তোর বা যদি করে তোর বা তাহলে করছি করো না আইনা করছি কাজে তোর বা করো না তোর বা লাগো তো Eh, dito balo na. Is it telas? চল লাগো বলছি Asa ay diksi. Rawalay. চল লাগো Telas. Already.
Maingay si Bianan guys. Ayan na guys. Yung niluto ko. Yan. Okay na yan, timplado. Papalambutin na lang. Guys. Ito guys, si kulit ko. Oh. Ang laging nangangarap ng Barbie. Kawawa naman. Kawawa naman. Laging nangangarap ng Barbie. Sabi niya pag nakasahod daw sa YouTube, mag-ano daw, bili ng Barbie, Barbie doll, Barbie house. Saan man kami makasahod ng YouTube nito? Na wala man ng 4,000 watts a hour ang aming ano. Wala pa nga 100. Ano pa lang, 82 watts a hour pa lang ako. Tsaka 1,000 subscribers. Ay nako, isang taon na to pero ayun. Ay nako. O sige guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Hintayin ko na lang maluto yan, maglambot. Okay na yan. It's finished na. Ganyan lang, lutong pobre guys. Bihira lang kami nagkakain ng karne kasi walang pera. Mahal kasing karne dito. Ang baka dito 800 taka ang 1 kilo. Ang manok naman 500 taka ang isang piraso. Yeah guys, maraming salamat. Please like and subscribe. Sana subscribe sa aking channel para sa aking anak na ngarap ng Barbie. Maraming salamat. Bye bye. Say bye bye na. Bye bye na. Bye bye guys. Bye bye. Busy sa panonood ng YouTube guys. Sige na guys. Maraming salamat.